Hi guys, so ngayon pupunta kami ng Bulinaw. Ayun lang guys, kain tayo. Hey, it's 5 a.m. in the morning and we're about to go to Bulinaw. Guys, CR kami. Yung ganda ng barko niya. Dahil pa rin gumagala, no? Kahit na yung gas. Mali yung ginagawa nilang ganun. Hey guys. Hi vlog! Welcome to our guys. Nandito kami sa Balingasoy River. Siya ang cleanest in Luzon. Tapos Tignan pakita mo natin yan. kung cleanest. Tapos pakita mo yan nandun. Cleanest guys. Shout out kay Kuya Nil, Kuya CJ. Sayang! Shout out kay Bea. Hey! Sobrang haba para sa hipon. Parang hipon. Hey guys. Lumaliwat ang bed ko. Ayan guys, so merong coffee shop dito, Man Cafe. Tapos ito ang information desk. Bumili na kayo? Tara naman may artist tayo. Ako naman kasi. Akin na. Tapos ang destination natin sa Kabungawan. Ulit! Uy, grabe, ang dami sasakyan. Maaga na kami umalis kanina. So, maaga kami nakarating. And yun, ang init pa rin. Tapos kape tayo guys. Parang puro-puri na mga nandito, no? And guys, we're home. Diba? Nag-lunch lang talaga kami. I told you guys.